Hi guys, magandang gabi po. Kamusta po kayo lahat dyan? Ngayon po, magluluto po tayo ng... Ito guys, luto po tayo ng manok ulit. Magluluto tayo ng pinaupong manok sa asin. Sa version ko. Ito kasi favorite ko kasi ito. Kaya lulutuin natin siya ngayon. At minsan kasi at least once a month nagluluto kasi ako nito eh. Favorite ko to since bata pa. Kaya tara guys, luto tayo. Bali ito nga pala guys na nagasan ko na kanina pa. Pagkabili ko sa supermarket, pagdating ko inugasan ko na siya agad. So ngayon, ang gagawin natin, lalagyan lang natin siya ng spices tapos lalagyan natin ng palaman. So kailangan natin ng lalagyan, dito natin siya titimplahan.
guys, tapos na yung 45 minutes. Tignan natin at ibalik na rin na natin. Patayin muna natin yung kalan para hindi tayo masyadong mainitan. Pwede naman patayin yung kalan eh. Ayan guys, tignan nyo yung after 45 minutes, ganyan yung itsura niya. Ngayon, ibibiling na natin para even yung niya, luto. Guys, okay lang yan, nakadikit. Yan. Balik lang natin yung dahon kanina. Cover ulit natin to. Yan. Busan ulit natin yung kalan. 30 minutes guys. 30 minutes tapos luto na siya. May hinalay apoy guys. Yan. Guys, bali, may shoutout po pala tayo ngayon dahil may nag-request ng shoutout. Si Arnel Posadas Jr. aka Une, na taga Candaba, Pampanga. Siya yung kauna-una nating shoutout. So, shoutout sa'yo, Une. Ingat ka lagi. God bless. Salamat sa panonood sa vlog namin ni Abby. Tapos meron din po pala tayo nagpapa-shoutout sa Korea, si RJ De La Cruz. Pinapa-shoutout niya po pala yung niya, Coco Tattoo Shop. Bali guys, sa mga gusto magpa-tattoo dyan, kontakin niyo lang po siya or bisitahin niyo po yung page niya, Coco Tattoo Shop. Si Food with Rocks din po pala nagpapa-shoutout. Hi Food with Rocks, salamat sa suporta. Ingat lagi sa inyong lahat dyan. Taga-Pasig po pala siya. Meron din po pala silang channel. Pakisupport na lang po. Lalagay ko dito sa gilid. Food with Rocks po. Tsaka si Ruel, taga-Tagaytay. Happy birthday boy. Ayan guys, luto na ang ating pinaupuang manok sa asin. Patayin na natin yung kalan. Ayan guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys ang ating luto ngayon. Pinaupo na manok sa asin. Guys, hindi yan sunog. Ang sunog lang yung dahon. Medyo lang yan. Tingnan nyo guys. Yan. Mamaya, kakainin na natin yan. Yan. Kung naamoy nyo guys, ang bango. Eddie, wow! Pahabol lang pala, meron din pala akong isa-shoutout yung bagong page nila Abby, Ate Jenny, tsaka ni Catherine, yung JAC Collection. Dito ilalagay ko siya dito. Ali guys, pakibisita nyo na rin po yan. May mga online na damit po dyan. Nagbibenta po sila ng mga damit. Like and follow na rin po. Please. Guys, tatapusin ko na yung vlog dito. Hanggang sa muli, next vlog po ulit. Kita-kita tayo. Sana manood po kayo lagi sa vlog namin. Thank you guys sa support. Ingat kayo lagi. Bye-bye.